This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.listentomixclub.listentomyradio.com. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa kuha kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. the public may dance. Brian. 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 Sira na, inangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Kaya eto ako ngayon, mayat mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat ng pusa. Di na lang meron pang MP light, San Mig light, tsaka Marlboro light. Di na lang meron pang MP light, San Mig light, tsaka Marlboro light. Di na lang meron pang MP light, San Mig light, tsaka Marlboro light. Di na lang meron pang MP light, San Mig light, tsaka Marlboro light.
Donoso, DJ Donoso, the third of Dumala's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the Tila hits. ba dilema? Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Puuna ang lubog kung sa mga Ellen ay sumama. Ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yung pako bubog pamtaps gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipipwesto ko yung papag. Para dito na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa akin yung tatay mong kagawad, ay wala akong pake kasi dito ko mas panatag. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Marlboro Light. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to live. It's DJ Donoso the third of Mama's Mix Club. Buti na lang meron. Buti na lang meron. This is the mix of DJ Ruel. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Marlboro Light. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Marlboro Light. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Problema kita sana makakita sa daon nga laya atong amigo na tinga ini na siya maimutang magsakit tiyang tugyan kay dugay na daw siyang wana karapa pam pam rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isi abot sa dalong dan rapa pam Dramolet pam King. rapa pam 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 lapi anak ko nagikas kinaiya hakimon sila thesis di natin nuod ang tinuutan na isa pa nakapuntot lingit-lingit sa wala lingit-lingit sa too kapanti lang nga maitatayo na ang tulor rampa pam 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 rampa pam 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 dako iyang isi abot sa dalong kan rampa pam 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 rampa pam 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 sabi anak ko nagikas kinaiya yeah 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 Ganong itatagpan sa atong amahan kita
Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yung ikaon pa to among kayutan. Dako iyang isiabot sa dalugan. Lamig ka na turag ikas kinakidahan. Dako iyang isiabot sa dalugan. Lamig ka na turag ikas kinakidahan. Yeah, yeah, yeah. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sayang-sayang ka sa diskuhan. Lain-lain remix ang mapaminawan. Lain-lain moves ang imo makitan. Sa mga tao ang pundak-pundakan. Ipunak ang diin, diin sa ang kamot. Iikwag-ikwag ang imong lumot. Ipunak ang diin, diin sa ang kamot. Iikwag-ikwag ang imong lumot. Donoso, DJ Donoso, the third to the Among Us Mix Club DJ, bringing you the hits. Ladies and gentlemen, you are about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Donoso the First. Wala nang iba. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Welcome to DMC Net Radio FM. Party mixes on non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix of Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:15 na sa gabi. Isagit kabataan nga gabi or evening, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome sa ating program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Wala po tita magkiyay magkataw-hataw subong adlaw. Today is June 8, 2024. Ikaduwa nga Sabado sa bulan sang Hunyo, kag siyempre kaanong nga bulan sa tuig sang 2024. Okay, medyo madasig ang lakas sa ato nga panahon. I don't know kung notice nyo man. Medyo madasig ang ato nga mga inadlaw. Medyo nagadasig ang ato nga lifespan. Hindi man siguro, no?
Okay, so do kasan ulan nag New Year kita pero subong tunga-tunga na sa aton nga bulan. Kag syempre nag-enjoy aton nga mga estudyante sa ilang vacation, no? Hindi man nato matawag nga summer vacation but breaks ang ilang pag-eskwela. So mag-enjoy ato mga estudyante for 2 months. Kag magabalik sila sa ilang klase by I think July 27 or something like that. Okay, sa mga estudyante nga nakatutok sa ato, nag-silent monitor na. So just enjoy your vacation. Kag siyempre hindi malipat nga mag-guwa-guwa man sa inyong balay. Diba si sagi lang mo ka pakuribong. Kag mag-uyat sa inyong mga cellphone. Kag mag-piti-piti. Importante man nga medyo mahulag-hulag mga mo para nga medyo bulig man sa inyong pagtubo. Okay, so masukin natin nakasaling monitor sa bilog nga Dumangas all over 45 na mga barangay sa bilog nga Dumangas. Okay, nagatutok sa aton nga Facebook Live kag of course sa bilog nga Iloilo. Bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan nga mabatian natin nga broadcast. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kag siyempre, may ara kita replay sa ako niya YouTube channel ng DJ Vic Donoso III. Okay, so sa gusto siyempre mapa-shoutout. So same as usual ang imuon nyo. Just drop your shoutout sa atong comment section. Kaya anytime pagkabasahon ko na. Of course, ara sa mga nakatutok sa aton. All the way from Toronto, Canada, si DJ Kates or si Bibs Calaor Caldina. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, nakatutok sa aton nga Facebook Live. Salamat gid Babes Calaor Caldina or si DJ Kate sang Panay Mix DJs. Kaghambal ya mayad gid nga gabi Jan Sir DJ Vic pangapi takag mamahaw balinghoy baw grabe. May balinghoy sa Canada. So do parehas lang ring anak sa Pilipinas kay ang ginakaon mo diri sa Pilipinas ara man sa Canada. Okay, so mas manami lang yung klima kay mabugnaw, no? Ang nagsama na rin previously nag-suffer kami sa perting nga kainit rin sa Pilipinas. Daw nagmalala ang among alawa sa tubod sa amon nga balas. Pero daw sa Canada, no, so medyo mabugnaw. So siyempre magadugang ang pagkaputi, no, sa Pilipinas. Okay, kay subong gali adlaw da sa iya, no, sa ila subong kay aras sila sa piyak nga party sang kalibutan. Samtang kita dugay-dugay palupad naman sa amburador. Mahuragok naman. Sila naman iya maulo-ubra naman. Okay, salamat once again kay Babes Calaor Caldina dito sa may Toronto, Canada. Okay, salamat man sa pag-share sa imong reaction sa akong Facebook Live. Also si Ma'am Lorlene Diquito Dimson, ang gwapa nga teacher sang Cali Elementary School. Dito naman sa atong Facebook Live si Jiron Rivas. Dito lang gid sa may barangay sa Dumangas. Sa may uluunhan ko lang na yun, ha. Salamat kayo sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, sa may mga suki natin dito sa may housing, no, sa Bakay Housing. Okay, salamat gid sa pag-silent monitor kapag support sang aton nga Facebook Live. Okay, labi na gid kay Franklin Jojo Sambilia Jr. da sa may Block 35, Lot 6 sa may Bakay Housing. Also kay Mary Grace de Binagracia de Luso. Dinataman na si Shirley Abordo Discotido. Din si Block 29, si Permer Caliso. Kag siyempre ako ng kumpare. Nga si Katrupang June sang RCFM 103.5. RC Block 21. Okay, sa mga suki nato doon nagpamati sa may Bakay Housing, sa gid nga evening or morning sa inyo dira, no?
Lagi na replay ni Franklin Judge Sambilia. Sa iyang sound na aton nga audio dre na. Thank you so much sigid sa pag-hook up. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so basi meron ka mga celebrations, so may mga birthdays, then may mga kasal, bunyag, mga debut, kag mga anniversaries. Kag basi gusto niyo malawag, so ibutan na sa dalong. Kaya kung bahala mag-shoutout para sa inyo. Okay, for the meantime, sa matawa-taw kita na mag-kiaya sa itong mga exclusive mga dance remixes. Kag siyempre, kaupo niyo si DJ Vic Donoso III. Doon naman sa the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Born to be wild, grew up to be wicked, wild talk, agree to mix. It's DJ Victor Nelson III of Dumangas Mix Club. You are listening to Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. 369, the goose drink wine. Keep it back on the street, go line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little boat. Clap, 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 snap. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamo ah. Hala dira, waswas, bomba, birada. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Ang grupo mo! This is the mix of DJ Saint Mark. 369, the goose drank wine. The monkey took the back on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little boat. Clap, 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 snap. Clap, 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 snap. Clap, clap, everybody
the ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Umanga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, naman sa itong Facebook Live, no, nagatamo si Mama Doms. Dara sa may Bakay Housing. Salamat gid Mama Doms sa pagtamo. Ambal good eve, sir. Okay, sagid kami dahil ng evening dira sa imo sa may Bakay Housing. Kumusta daw Bakay Housing? Mabulubog na na. Okay, nakatibawas na gid man aton nga mga kagrupo dira sa may Bakay Housing. Okay, mabulubog na. Okay, magamat-amat na gid man ibugnaw aton nga kalibutan. Okay, kay tigululan, no? So ginapangamuyo sa aton mga uma nga mag-ulan na para makasugod naman sila panguma. Kag makagarab naman kita after sa pila mga binulan. Kag hindi magmahal ang aton nga mga balaklon sa bugas. Okay, salamat gid once again kay Mama Doms or si Wilfredo de Rotas, no? Wala ko na sa housing, ari ko di sa BF ko. Nagtulog. Uy, may nubyo ka nagle. Sa BF. Sino nga na sa BF mo, Mama Doms? Kay shoutout natin. By the way, si Mama Doms naman siya ang sikat nga DJ sang Short FM 101.5. Support natin yung mga program kada Sabado kag Domingo. So, boss may program sa ang Lingaw-Lingaw sa Panyaga. Kapod si DJ Red Dragon. Okay, permi ko na nagkatamo sa ilang program. Galing tayong problema sa ila. Kaya wala nila ako gina-shoutout. Pwede iya sa DMC Net Radio FM. Tanan gina-shoutout. No? Pati mga taga-iba niya kalibutan. Okay, si DJ Rex Langrio, ang sikat nga remix maker dari sa Western Visayas. From Kalinog Mix Club DJs, kag members sa Panamix DJs. Ang katamo masatong nga Facebook Live. Salamat gid idol sa pagtamo. Amali shoutout Sir Vic. Okay, ana na. So, masatong nga biyahe-biyahe. Damo man chicks nga nagasakay. Most in demand, best looking DJs in the market. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the third. Grupo mo. Okay naman si DJ Archie or si DJ Arc or si Archie Garalda. All the way from Gimbal, Iloilo. Sa mga sikat ng mga remix maker na katamo sa akon. Mga idol ko sa remix maker. Okay, member ba sa Panamix DJs? Salamat gid DJ Arc or si Archie Garalda. Dito sa may Gimbal, Iloilo. Okay, salamat sa pagtama. Just enjoy our party. Samala Sir Vic, good evening. Good evening sa mga solid PMD DJs Master. Okay, so na mga members ang Panamix DJs, isagid ko nga evening sa iyo tanan. Just enjoy our party diri sa DMC Net Radio FM. Okay, Mama Doms, shout out kita kaina. Okay, so balak man Mama Doms. Joke lang. Balak ko nga aran ako sa listahan mo dira. Okay, bawi lang. Joke lang na Mama Doms ha, basta magibi ka ha. Naga-silent monitor ako diri sa balay sa program niyo ha. Okay, batian ko ang mga shoutout ma. So, lagi problema. Support natin ang program ni Mama Dom sa Short FM 101.5 no kada Domingo, no? Lingaw-lingaw sa Panyaga. Upod si DJ Red Dragon. Then si Ma'am Beth de Monteverde, nagkatama man sa atong Facebook Live. Thank you so much, kid Ma'am, sa may Barangay Balabag, Dumangas, Iloilo. Okay, may isang watching pero ang iyang ngalan hindi ko mabasa kay Arabic. Di paano ni karon? Paano ko lawagon nga alam mo kay Arabic? Okay, si Miss Arabic, no? So, welcome to our program. Then, sa notayan, magtipon naman ang mga masterman. Okay, planuhan na to na. Kaya do, ti o kinigid man ang chimpo,
Daway naging mag-COVID. Okay, planuhan na to. Kiti, open naman ang pagtipon-tipon. No, basi makamiting-miting ta sa may REMIX DJs. Hopefully basi maka third battle of the DJs kita. Okay, from Mama Dom, salamat good sir. Okay, wala good problema. Okay, boss, mamati ko sa inyong program, ha? Umandam na pag ina ko malawagan. Sulok-sulok kung tagi ka mo sa buli. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong babayle. Sa hindi magbayle ni Ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda o daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle na ulan na mo The public may dance. Yudi Kaka. Dramolet Git. Okay, from Mama Doms, miss you sir. Okay, miss you also Mama Doms. Basi ni tayo makaprogram kita nga dua. Okay, basi makabalik mo ako sa Short FM. Machimpo basi magtutaway maka-program kita dira. For the meantime, nagapayaw-ayaw ko na ipamimunong sa balay, no? So, DJ Gibbs. dila ko na ma-live sa amon nga home queue. Okay, salamat kayo once again si Mama Doms ang Short FM 101.5. Siyempre sa tanang mga DJs ang Short FM 101.5, isa gid may dahil nga evening sa inyo tanan, no? Si DJ Potpot, DJ Kim Butido, DJ Blue Eyes, DJ Venus, of course si Madam Orion, Madam Cristala, si DJ Comtech, DJ Bonamel, DJ Leo, DJ Red Dragon. Okay, saan pananimtan ko? Okay, panamdumong ko anay. Ito, kumplito na, no? Okay, support natin mga programs ng Short FM 101.5. Okay, from DJ Archie Garalda, Master DJ Racer, busy pa lang. Okay, so busy na. Ito na may sawa na siya, or soltero pa. Doon kasi na natin nag-battle-battle sa Dumangas kag sa Tabalbara. After pila ka sa tinuig, may mga asawa na kamo. Ako na lang soltero. Toto Christian, DJ Chansky Geralda, halong sa biyahe, mag-uli ka, oh. Kay daw gauran ron. Okay, so mapasilong na sa mag-ulan, ah. Basta gaulan, pasilong, okay? So ato na daw nagasakay sila mga metal horses, sa mga reader. Halong-halong lang. So tanan naton nga during rainy season, roads are just like women, they are slippery when wet. Butingon, halong-halong lang. Dumangas Mix Club. Set Radio FM. Your number one choice. Let's sing together! Kung ako'y aasawa, pipiliin ko. Pipiliin ko'y anak ng bumbero. Kung ako'y aasawa, pipiliin ko. Pipiliin
Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga nag-share sa ilang reaction sa akin ng Facebook Live. Salamat, Ged. Okay, si Bibs Calaor Caldina, salamat sa pag-share sa imong heart. Also si DJ Archie or si DJ Archie Garalda. Di si pare ko Jigger Litablan sa may barangay Hardin, Dumangas. Then si Ma'am Brit de Monteverde, si Vicky de Lariarte. Kag si Ma'am Lorlin de Quito Dimson. Salamat sa pag-share sa inyong mga reactions. Salamat man kay DJ Archie Garalda sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, so regards sa mga members ng Gimbal Mix Club DJs. Kag siyempre isang Panay Mix DJs. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Humongous Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Sa
Okay, naman sa atong Facebook Live si DJ Christian Garalda. Okay, welcome sa atong dance party mixes. Naman si paring Noy Pilipiesta. Okay, so pulitan na kapanyapon na. Yo di kaka, gramo let's get. Yo di kaka, gramo let's get. Kampiyon ba? Yo di kaka, gramo let's get. Yo di kaka. Yo di kaka. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kaya si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masaon ta. Bayle lang, ulan damo ah. the public may dance. DJ Yuan Brian. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa atong Facebook Live si pare ko Sir Juan Ipoliano, ang Public Schools District Supervisor sang Tubungan District of Tubungan ng taga Gimbal Iloilo man. Okay. Good evening pre, shout out da kay Katribo Duna Kaaya Villa. Okay. Taga Dumangas man siya, no? Si Duna Villa. So nga ding ba na lapita kami balay ha. Okay, salamat kayo pre sa pagtama sa ako yung Facebook Live, no? So ako din mga audience sa Gagimbal man, no? Sa mga Garalda family. So siguro kilala yung mga kamudaan, no? Mga DJs, mga remix maker DJs diri sa Western Visayas, kag members sang Panay Mix DJs. Okay, salamat kayo pre sa pagtama, sa just enjoy sa paghataw-hataw dira. Pag sound trip sa mga exclusive nato mga dance remixes. Okay, basta may time makalaga ko sa gimbal kag maka-tikwit naman kita dira. Okay, once again, so kay Ma'am Duna Kaaya Villa, no? Nagasalin monitor man siya. Okay, just enjoy sa pamati sa aton mga exclusive dance remixes.
Dinarama si KG Tugunon Palmos, no? Thank you so much sa pagtama. Okay, from paring Jan, Sir Jan Hipoliano, bao hidlaman ta magtipon-tipon pre ba? Schedule lang pala pre, schedule lang kay. Doki na naguro subong kay medyo bakasyon. Galing kay wala ka mo yung bakasyon, no? Okay, mga heads mga mo ya. Schedule lang kay kami ada okay na daw pwede na makabanding-banding. Invite nato si pare nato na buko doon sa may Banati Iloilo. The most in-demand and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, from pare ko Sir Juan Hipoliano. Sige, pre, skid ko Tambay-tambay lang ko di anay. Sige, pre, tambay-tambay lang kag chat-chat lang ko sa ato nga banding-banding Okay, so thank you so much once again kay Sir Juan Hipoliano. Dala sa may Gimbal Iloilo Public Schools District Supervisor sang District of Tubungan. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your #1 choice. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso the Third on the mix. Okay, oras natin is 8:51 in the evening. So once again, sagit kami dahil ng evening, mga kagrupo, mga kaparty. Sa mga bago lang nakatama sa akong Facebook Live, kung nagapamati sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po niyo si nag-iisang Mix Master dito sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso the Third. Kag siyempre kita nag-webcast live dito sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag mabatian kita sa bilog ng Dumangas, bilog nga Iloilo, bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Kag may arak replay sa akong YouTube channel nga DJ Vic Donoso the Third. Okay, salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, basta pwede nyo ma-share ako ng Facebook Live. Ato niya lingaw-lingaw lang, chill-chill lang. Good vibes lang. So, hindi ako monetize sa ako ng Facebook. So, wala ko din nag-earn. Lingaw-lingaw lang ako na.
Okay, so kanalis ko nag-share sa ilang mga reaction sa akin ng Facebook Live. Once again, si pare ko Noy P or si Marabilia de Fiesta. All the way from Barangay Bacon, Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Also si DJ Kates, the Babes Caldina, Kalaor Caldina. Doon sa may Toronto, Canada. Salamat sa pag-share sa imong heart. Also si DJ Archie Garalda doon sa may Gimbal, Iloilo. Then si pare ko Jigger Tablan sa may Barangay Hardin, Dumangas. Then si Cherry Rose de Quito doon sa may Barangay Sapa, Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Then naman si Mark Canaya. Of course si Ma'am Lynn Del Pinado Almerante. Doon sa may Barangay Sapa, Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Then si pare ko Sir Juan Ipoliano, ang Public School District Supervisor sa District of Tubungan. No? Thank you so much sa pag-share sa imong heart. Taga Gimbal, Iloilo. No? Si Ma'am Vit Dimodiberde sa may Barangay Balabag, Dumangas. Okay, si Vicky Dilararte, si Ma'am Lorlene Dikito Dimson. Salamat sa pag-share sa iyong reaction. Din naman sa aton nga Facebook Live nagkatama si Ma'am Jillian Ristor Di Madara, ang guwapang teacher sa Bantod Managit Elementary School. Salamat din ma'am sa pagtamwa. Din naman si Oliver Marcelo C. So medyo may halong in-check. Kag paryente ni Henry C. ang honor sang SM. Din naman si Monski Sibonga. Okay, sa akong mga 7,000 ka mga viewers. Thank you so much sa pagtamwa. Basta gusto magpatamyaw, so same as usual, ibutan lang sa dalom, kay labagan ko anytime. Okay, from DJ Kates, Babes Kalaor Caldina from Toronto, Canada. Sir, patamya sa akon subang si A. Caldina sang happy birthday. Salamat, gid. Okay, so happy birthday. Okay, once again, so happy birthday today to A. Caldina. Gimangalan niya. A. Caldina, of course, happy birthday once again sa imo. Alay sa imong family circle. Labi na sa imong mami nga si DJ Kates, Babes Caldina, dala sa may Toronto, Canada. DJ U1 Brian. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Yudi kaka. Dramolet kit. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Lumangas Mix Club. Hi, I'm your DJ Balinoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Ara music nga. Do ginaduyan ko rason ko ba?
Mama's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa atong Facebook Live, nagtamo si Granada Chel. Okay din kang party sang Pilipinas. Pakipost na yung mga location. Okay, from Jojo Igbakol. Isa man nato ka suki nga nagatamo sa atong Facebook Live. Mayang gabi, DJ Vic, pa shout out ko lang taga Bangkasan Land, Cebu. Good luck sa Battle of the Sound para buwas kag sa DB Audio Group Super Sub, EMB Lights and Sound, and Company Jordan Lights and Sound, powered by DB Audio Product by Dominic Tamunan, and also Pride of Iloilo 5 Brothers Audio Classic, and 3 km of Kapis nga majoin sa Bangkasan, Cebu. Okay, so may bedboss sa Bangkasan, Cebu sa Battle of the Sound. Okay, sa atong entry diri sa Iloilo na. So once again, sa kaknalis naton, of course, ang products ang DB Audio Group and Super Sub, EMB Lights and Sound, and CO or Q Jordan Lights and Sound, powered by DB Audio Product by Dominic Tamunan, and also the Pride of Iloilo 5 Brothers Audio Classic, and 3 km of Kapis nga siyempre madyon di ba sa dala sa may Cebu. Okay, thank you so much again, Jojo Igbakol. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda way daya. Kaya si DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang ulan gamuan. the public may dance. Doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits.
Donoso, the third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJs, bringing you the hits. Piliin mo.
Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ Dance. Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC and Net Radio FM is 9:10 in the evening. Okay, hopefully na nakapanyapon na, nakapulit na sa ilang mga panimalay. Sa mga nagalagaw-lagaw dira, no? So, basi may pa ka makapuli. Basi maabta ka mo sang ulan, karon kag mabasa ang inyong adila. Bakulon ka mo karon sa inyong mga ex-girlfriend. Okay, before ako mag-continue sa acknowledge ka na nakatutok sa ato sa mga silent monitor, si Parico Fidel Dosado, ang master teacher tudra sa may Dueñas, Iloilo. Okay, thank you so much good pre sa pagtama. Of course, si Rodrigo Gamarcha or si DJ Digoyski dira sa may Gimaras, sa may Sibunag, no? Idol ko man nga remix maker. Sa Gimaras, so si DJ Digoyski or si Rodrigo Gamarcha. Salamat sa pagtama sa akong Facebook Live. Also si Kagawad Cherry Castro dala sa may Barangay Tolosa de Mangas. Then of course si DJ Ramel sang Ruas Mix Club. Ang mga sikat ng mga remix maker nagatama sa akon. Salamat sa pagtama. Okay, si bro nakon or si DJ Ramel Belmonte di Toga. Nga member man sang Panay Mix DJ. Salamat gid bro sa pagtama. Dinarama si DJ Black Mamba sang Short FM 101.5. Ang idol ko man sa may Short FM. Salamat mo sa pagtama. Di si Marico Carsi de la Puerta Hiluten. Doon sa may Buludos, no? Damangas, Iloilo. Salamat gid mad sa pagtama. Regards kay Parico Renato Hiluten. Din si Anthony Di Tablan Duce. Okay, salamat sa pagtama. Kag ang sikat man nga remix maker, no, si DJ Aldwin Diaz Shalmoy. Okay, nga sa may abroad man. Salamat gid sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Okay, once again, sagot sa mga pa-shoutout. Ibutang lang sa dalam. Kaya basahan ko anytime pagbalik ka na. Kaya mo siyempre nag-hataw-hataw, nag-ki-ki sa itong mga exclusive mga dance remixes. Dali lamang sa the one and only Dance Mix Channel dali sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kaga kaupo niyo siyempre nag-isang mix master dali sa Dumangas, si DJ Vic Donoso III. ऐसा हो तो शायद मैं कर
DJ Eric name. Powered by Team Hotshot. Walking
Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma. Pwede ka bang kumalma? Isang ngiti para sa akin lalapitan talaga kita. At habang tumatayong kota, mas lalo ka bang tumitindi. Huwag mo naman namasan ng sobra, hindi ako makakaindi. At wala akong pakialam kung merong makakita, di na mangyayari ko ulit. Di ako papayag na hindi ka mauuwi. Yung palagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano bumili para palaban ang atake. At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. I wanna see the booty go left cheek, right cheek. I wanna see the booty go. Kalma. Okay, may gabi gid kag happy viewing kay Redeems. Redeems is watching. Also kay Gilix Dusaran. Din si TG Hipolito Iran. Salamat sa pagtama. Sa ako niya Facebook Live. Just kalma, kalma. Okay, it's 9:07 in the evening. So hopefully yung tanan nakahimos-himos na sa ilang panyapon. Sa mga naga-ula-ula dira, te, masta? Mga tindog pa, basi bala nag-haplay-haplay na dira, no? Sa mga puli pa sa ilang mga panimalay, nga ara pa sa mga ilimnan. So halong-halong gid kay medyo madanlog sa bang andalan. Hindi gid magpanatag nga isa ka mo ka manaming riders. Kay wala sa manaming riders basta nakainom, pwede gid nga matumbalay. Baby girl, just do what you wanna. Shake if you wanna. Sige, alugin mo. Do what you wanna. Twerk if you wanna. Kapag lahat ang nakatingin, shawty, why you so fun? You got it from your mama. Ass like Coco, taas hanggang baba, ha? Alam mo naman, palakang ka talaga, ha? Hindi ko titigilan yan hanggang palagabog na si ate. Sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano bumili para palaban ang atake. At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see the booty go left cheek, right cheek. I wanna see the booty go. Kalma. Okay, Ilma Baisa, na salamat sa pag-share sa imong reaction. Also kay Mar Kanaya. This is Salvi. Hindi ka mauuwi. Kalma.
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. She was the girl next door. That's my finest flavor. Told her if she wants some sugar, baby, don't be a stranger. And she said, "I need something sweet. I'll be coming over to you." That girl was knocking in the middle of the night, wearing nothing but a robe that she took off inside. And she said, "Boy, I'm getting cold. Here's what I need you to do, baby. Put your hands on me, both hands on me, right now. You're the only one I need. So baby, put your hands on me, both hands on me. When we dance, put your hands all over me. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Be afraid, no, be afraid. Just as long as you kiss me before you leave. So baby, put your ano ba yan? Abaw! Aragay! Bas kugit yan! DJ U1 Brian. It's such a long time since I've been lucky. Don't have to be shy, say that you want me. Come and tell us sweet tenderly. So come and give me that body. Now why your body on me? I can barely sleep. I'm trying to turn a 30 degrees. It's you all over me. So baby, put your hands on me, both hands on me, right now. You're the only one I need. So baby, put your hands on me, both hands on me. When we dance, put your hands all over me. U1 Brian. Okay, Sir Nestor Suerte, welcome to our dance party mixes. Salamat sa pagtama. Ada si Bloco Bicoy, Bata ni Maling, all the way from Lawan, Antique. Salamat sa pagtama sa ako niya dance party mixes. They're still watching si DJ Gates, Bibs Calaor Caldina, dala sa may Toronto, Canada. Hi, I'm your DJ Manioy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix.
Okay, mga gabi man kay Aquarius Ems, no, pinakagwapa dala sa may barangay sa Padumangas. Salamat sa pagtama sa akong nga Facebook Live. Just enjoy our exclusive dance party mixes. Diri sa DMC and Net Radio FM. Of course, ang member man sa Dumangas United Radio Communicators nga si Duyag or si Dexter Duyag. Thank you so much sa pagtama sa akong nga Facebook Live. My God. Okay, pag-share lang sa ako ng Facebook Live para damo makita. Okay, basta may pa-shoutout ka mo, butang sa dalom, kaya basahan ko anytime, no? Ato nga shoutout is absolutely free, walang bayad. Ang bayad yun ang i-share ako niya Facebook Live. Or pwede man ka mo siyempre makabayad sa ako niya Gcash 09060961-809. Yodi kaka. Dramolepke. Once again ako niya Gcash 09060961-809. Kung gusto nyo nga wala sa bayad, i-share lang ako niya Facebook Live. Dinaraman si Ma'am Janilyn Navada Solano, ang gwapa siyempre nga teacher sang Solangan Elementary School. Salamat ni Ma'am sa pagtamwa. Then from Bicoy, Bata ni Maleng Digibek pa-promote sang incoming opening sang Amon Full Sublimation Print Shop. We accept t-shirt, jersey, jacket, sweatshirt, and others. Sa malaming quality, sponsored ang DMC REMIX son. Okay. Salamat bro no sa pag-tama played sa sponsor sa amon nga t-shirt diri sa DMC. Okay, once again, sa gusto magpahimo sang inyong mga sublimation transaction, just contact lang si Bicoy Bata ni Maling para sa Full Sublimation Print Shop. Ato sila sa may lawan ng ticket. Pero wala problema kung mapahimo ka mo dito. Pwede mapadeliver sa inyong mga lugar, no? So, LBC lang katapat. LBC. So, nag-accept ko na transaction sa t-shirt. Siyempre, jersey, jacket, sweatshirt, and others. No? Mga printing jobs, mga sabli, mga dry fit, mga uso na bala sa mga color niya, mga printing. Pwede mo pa-print ang itsura mo. So, high-tech na katasabong. Tama na git ka-attractive sa mga printing. Kaya, realistic na git na. Okay, si Jima Gregorius Fernandez, thank you so much sa pagtama. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo!
Okay, raman ako ni Idol sa Remix Maker World. Si DJ Arnel Brigoli. Salamat sa pagtama sa ako niya Facebook Live. Also si Dave GCL. Okay, just enjoy our exclusive dance remixes sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Then naman si Elmo Di Madara all the way from Barangay Talusan, Namangas. Okay, salamat sa pagtama. Just enjoy sa pag-KI dira. Kag si Filma Nicor Donoso, ang ex-girlfriend ni Bikoy, bata ni Maling. Kag siyempre naman si Kagawad RC Rolling Ding Lasa sa may barangay Managit, Dumangas. Gabi na ka mo nagtalamwa, manog end na ako. Sige lang, may pila pa katawang minutos. Asa lang ako sa 10 o'clock in the evening. Pero boss, mabalik ako sa morning atawan, alas 6 sa alas 10 sa aga. Or 6 to 9 in the morning. Samtang mo na nagapulo pangapi. Kung hindi ko boss maburaw. So, mas sound trip ito sa morning atawan sa DMC Net Radio FM. Okay, si Melvin Donoso Jimina dito sa may barangay sa Paudamanga. Salamat man sa pagtamwa. So, hindi dira makatulog. No? So, kiyay para kapuyon. Para karon makatulog amo sang maayo. Okay, sir. Good PM. Busy packing. Ano ginapacking mo dira? Ano ginapacking mo? Okay, so basi gapang packing na para ipasko mo sa amon. Sakpa ko da sa Pasko, no? So, pila na gilang ka mga bulan, no? June, July, August. June, July, August, September. Okay, 3 months na kag magkanta naman si Jose Marichan. Para maglamig naman ato nga palibot. Buli ka na packing, boss, Okay, si Louie Lano. Sir, pa-promote naman po LNZ Sounds and Light of Nueva Vizcaya. I&Z, hello Blackan. Okay, so libre promotion. Pamutan niyo mga business, So once again, so shout out sa LNZ Sounds and Light of Nueva Vizcaya. Also ang I&Z, hello Blackan. Okay, salamat once again, Louie Lano, sa pagtamwa. Araman si Erika Drilon Fernandez dito sa may Tabukan Country Village. Salamat sa pagtamwa, no, sa ako niya Facebook Live. This is Jackie Price sang Genesis Water Filling Station. Okay, sir, back to reality. Mabalik na si Mrs. mo? Ati Mayo? Mayo. Magkalagaw-lagaw ka naman, pati joke ka. What I mean nga, hindi na man na mapunggan nga magbalik siya, ati pangabuhay, no? Pero samtang wala si misis mo, siyempre, makalagaw ka naman. Ati mabuot ka man, pares magkatakabuot nga, bisa nagalagaw, nagapuli timprano, doon so yung puli naton aga pa, alauna sa kagawon. Amo nang sakto ya, wala nang gapuli gabi na, gapuli kagawon, alauna sa kagawon.
Okay, kita mo kadlaw sa kagawa do. Back to reality ba o. Do ko dasig lang sa bakasyon ni misis mo. Ha? Sa bagay ito masaligan ka man ha. Ang upod mo pirme mga mabuot man. Mga mabuot nga wala bisyo. So ang bisyo naton siyempre isa lang ha. Samtang ibang damo bisyo aton isa lang binutig. Yudi kaka. Dramolet kid. Kampiyon ba? Okay, so good luck lang kay ex-girlfriend mo kagawan. Mo po mabalik ka sa way pa kami kita nga do ba? Nabi kay busy man ang life no. Wag ito nakabanding-banding. Sila importante nga nakabanding kamo yung family. Okay, so good luck lang no. So pila man nakatinuoy ga mabalik naman na siya. Kag mas manami subong ya kay ti may mga may mga internet na, may Facebook, may Messenger. Kung may mga parinti kasi ba nga lugar, so daw hindi kagawa ma-homesick. Kaya post lang communication. Doon nagalagaw-lagaw ka lang, no, di ba? Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's so fun the way I'm bursting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right of you? I'm a man and you're a woman. It's only human who wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. A tender kiss and then I will bet my body take so on your own say so. Yes again. Did your mother ever tell you Yudi kaka. that it isn't right of you? Dramolet kid. I'm a man and you're a woman. It's only human who wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just a tender kiss and then I will bet my body peso on your own say so. Masaot tayo ha. Oo, nagkani. Let me love you, Carmelita. Das magi, oh. DMC Net Radio FM and Party Mixes. DMC Net Radio FM. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Okay, from Louis Lano. Thank you, sir. From L&Z Mini Sound from San Jose Occidental Mindoro. To Purok Ono o Purok Ono. Bagahabag, Nueva Vizcaya. Owned and managed by DJ Lower and DJ Z Alanyo of L&Z Mini Sounds. Idol, okay?
Okay, salamat gid kag just visit lang sa aton ng mga live Facebook Live anytime now. Kag basi gusto niyo i-follow ako nga YouTube channel. Ako nga YouTube channel is DJ Vic Donoso III. So ako nga program may reply kita sa ako nga YouTube channel, no? So kung malawagan ka mo diri, malawagan man ka mo dito. Salamat sa pag-support. Okay, si Jirek Padasas or DJ Jirek Padasas na. Salamat sa pagtama. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kaya si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta. Bayle lang, ulan damo ang The public may dance. Power Beats Club. Masaot taya. Oo na gani. Monski Sibong still watching our Facebook Live. Thank you so much, good.
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so ito sa ako na Facebook Live para si Christian Maza Lorenzo. Say salamat sa pagtamo. Na ako nga gwapa nga estudyante before nga si Christine Joy Gallienero Pahelga dira sa may Gimaras, no? Okay, salamat sa tamo sa ako nga Facebook Live. Also si Rylin de Fiesta Alto Viros. Okay, just enjoy our exclusive dance remixes. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Christian Maza Lorenzo, pa-shoutout DJ Vic from Bugasong Antique. Sa mga DJs ang team Kinaray Bugasong Mix Club. Okay, salamat once again DJ Christian Maza Lorenzo. Okay, regards sa ating mga grupo sa... Okay, si Ma'am Josephine Diquito Alcanzaren. Okay, nagkatamo sa ating Facebook Live. Dito sa may City Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Good luck sa inyong mga event na. Okay, from Christine Joy Gallinero Pahelga. So shout out si Mama kag Papa Lisa Pahelga kag Emmanuel Pahelga. Thank you. Okay, wala problema Christine Joy Gallinero Pahelga. Kung nga gwapang estudyante before sa may Sapao Elementary School. Salamat din sa pagtamo. Once again. Never lose it, fix it, fake it, never break it, pump it, pipe it, devastate it, drum it, snare it, blast it, kick it, want some pussy, never lick it, push it, screw it, suck it, squeeze it, do it, dare it, gonna lick it. Lata Power.
Okay, so alam mo sa itong Facebook Live si Ginny Gregorios. Okay, ang gwapong owner sang Dio Rios kag Dio Rios Mini Sound. Salamat din sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Okay, basi gusto niyo mag-kaon, panyaga, panyapon, kag mag-snacks dala sa may Dio Rios, sa may Barangay Palokso, Old Dumangas. Okay, so swabe ang mga pagkaon, no? Mga lutong bahay, mga seafoods. Kag very affordable, no? So pwede mo po madala ang inyong mga pamilya. Kag mag-banding-banding dala sa may Dio Rios restaurant dala sa may Barangay Palokso, Old Dumangas. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! Yun di kaka, gramo let's get. DJ Gibbs. Public warning, abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Guwapo sa radyo, ngunit mas guwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Yun di kaka. Johnny Drilon Dizon, welcome to our dance party mixes. Also to Ma'am Gloria Kokoy, si Glo Sobre Misana. Salamat sa pagtamwa.
Okay, so may gabi sir from Johnny Delon Dizon. Okay, may gabi man sa imo. Hindi pa makatulog. Kumusta aton nga Facebook, no? Ito daw nag-earn ka na sa Facebook mo. So, congrats kasi imo, ha. So, ako lingaw-lingaw lang no? Daw wala ko chance ma-monetize kay damo ko violation. Basta gani content ka may music, dido ged. Kunti wala ko mahimo kaya ako nga content is music station, ha. Sige lang, lingaw-lingaw lang, ha. So, pwede ko makasend ng star, so para pwede ko man ma-claim ang star, no? Okay, salamat kayo once again si Johnny Delon Dizon dala sa may Metro Manila na taga Barangay Talosan, Damagas. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamo. The public may dance. DJ U1 Brian. Oy, salamat kay Johnny Dizon sa pag-send ng 10 stars, no? Salamat kid, no? Share your blessings. Gabriel Reyes Mapinalanggaon Jr. Kanami sa imong apelyido. Mapinalanggaon. Sana all mapinalanggaon, no? May gabi kay Jubin Sevilla de Second, all the way from Barangay Managit, Dumangas. Salamat for dropping by. REMIXes. DMC Radio FM Dance REMIXes. Yudi kaka. Dramulet kid. Okay, ang idol ko, ang pinagawa pa dala sa may barangay sa Padumangas, si Lia Poasan. Bago lang nagtamwa. Anay matulog na ko, bro. Yudi kaka. Dramulet kid. Okay, salamat diwat sa pagtamwa, Lia Labrador Poasan. Hindi ka sabong alis sa Dumangas or sa Oton. Musta ang buhay-buhay? JU1 Brian. Then si DJ Ramel, si Bro Ramel Belmonte dito, still watching our Facebook Live. Salamat wigagid bro sa pagtamo once again, ha. Yudi kaka. It doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits. DJ U1 Brian.
ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first. It's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DMC Net Radio FM. Brian. DJ U1 Brian. Okay, so to Cindy, okay, welcome to our dance party mixes. Thank you so much, good ma'am Cindy sa pagtama. Also si Carl, Joseph Galia, Ruben. Okay, enjoy our party mixing. Party mixing here in dance party mixes of DMC and Net Radio FM. Us Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. You on Brian. Okay, DJ Darin Laudato. Okay, good evening. So welcome to DMC Mix Dance Party Mixes.
Okay, oras na ito is 10:26 in the evening na, no? So, medyo overtime na ako for 26 minutes. Asa na akong tani last 10, no? Nakabuloboy daw. Okay, siguro time ko na magpaalam, no? Kaya medyo para makapaway man ako ng laptop. Okay, once again, thank you so much again sa nag-upod sa ako. Nalikain na alas 7 sang gabi. Alas 7 o alas 7 media. Okay, hopefully boss morning hatawan kita sa dari sa DMC. But anytime boss, mabalik ako para sa aton ng dance party mixes. Okay, sa mga nag-silent monitor, sa mga nag-send sila mga greetings. Okay, sa mga nag-share sa ako niya Facebook Live. Thank you so much again. Kaya sa mga nag-participate, nag-send sa ilang mga greetings. Kaya nagtamo sa akon. Salamat sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Kita-kits kita liwat boss sa aga or sa hapon or sa ugto. Anytime boss, malive ako. Okay, once again, thank you so much again. God bless everyone and have a blessed Saturday evening. So, good night everyone and have a night's sleep sa tanan. Good night and God bless. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gid ang katambok. Kag akon mga kanding ho. Birthday gid ya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Kapaloyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galilo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak single and double, sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda.
Ay, kainit na gid ah. Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginuot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala aton electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw katigas ang ubumuaw. Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo!